Yan. Yan. Kamay lang. Kunti na lang ang tatahiin ko. Running stitch. Yan. Running stitch lang para dito. Yan. Magaling doon hanggang dito. Oy, konti na lang. 2 meters na lang siguro. 2 meters. 2 meters. Welcome to LuvLiNes. Kaya yan. Kaya. Sarap po. Totoo nga may asukal. Parang manain na kayo. Yes, sir. Oops. Sinulid. Kapal yung dilaw na yun ah. Naubos mo. Maubos to dito. Buti na lang. Pag naubos siya, Buti na lang yung kalahati. ubos na, isang roll yun. Ubusin ko na to. Wala na, ubos na. Ubos na siya. Yan. Yung sinulid. Dodoblehin ko na lang to sa karayon. Parang matibay. Matibay. Ito yung dulo. Oops. Kunin mo ng ano. Oh. Hindi na. Very oh. Okay lang yan. Paraanin mo rin eh. Para Paraanan hindi dyan. nagbubuhol. Paraanan daw dito sa ano, oh. Oh. Kandila. Kandila para hindi magbuhol. Oh, may test. May Okay. Yan. Style. Para hindi magbuhol. Yung palang bago sapatos. Yung issue. 1 meter din naman to. Hindi aabot yung ano. More than 1 meter. Okay lang yan.
Konti na lang. 1 foot. Oh, ay, di. More than a foot pala. More than 1 feet. 1 foot. 1.5. Matatapos ko na siya. Yan, may pagka na. Ah, tama. 1 foot nga. 1 foot Pupunta na ka sa lang. tindahan, may pagka na. Uy, may bag na ako. Akin yan. Ewan ko sa kanya. Oh, yun. Babaan ko nga to. Alam pa na meron na. Sino nagbuhat? Kasi baka umagos ang dugo. Lalakas. Hindi pwede. Tapos baka magkaroon ka ng lus-lus. Alos-los. Konti na lang. Yan, kulot-kulot siya. Hindi siya pantay. Oh, natapos din sa wakas. Ayan. End of the finish line. Finish line. Nasa finish line ako. Finish line. Palampasin natin sa finish line. Ayan. Nakalampas na. Naubos yung sinulid na. Ayan. Tapos, The end na the end. hindi na pala yan nakakain. Lock. Tapos na. Handa na. Tapos na. Sa ibabaw ko na finog. Running stitch. Running stitch. Running stitch. Alright. Favorite na yun. Tibay na to. Pinaloko ko yun. Inano ko na 3 tupi. Alright, so that's all folks. Thank you for watching. Ay. Mamaya ka na magligpit. Okay na? Ayos na. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.